Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Makakalaya na ba si Moira? May kaya nila ang buhay ni Dax? Ano ang gagawin ni Zoe? Magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabang tagpo sa abot kamay na pangarap. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, nagtagumpay nga si Moira sa pinagawa niyang ipatumba si Dax sa mga tauhan ni Ninang. Napuruhan si Dax at tinamaan sa ulo ng baril at si Annalie naman ay daplis lang sa kanyang braso. Agad tinulungan ni Michael at Regan, si Annalie na makita na lang parehas na kahandusay ang dalawa. Sugatan si Annalyn na agad naman inalalayan ni Regan. Nakita ni Annalyn si Dax na may tama sa ulo kaya ipinag-alala niya ito at kailangan madala agad sa hospital. Sinabihan ni Annalyn si Michael na agad tumawag ng ambulansya dahil hindi pwedeng mamatay si Dax dahil tuloy ng makakalaya si Moira. Nataranta naman si Michael at agad tumawag ng ambulansya para maagapan nila si Dax. Pagdating sa Apex, sinalubong agad sila ni Nurse Karen at Nurse Iwan na makita nila si Annalyn na sugatan. Sabi ni Annalyn na okay lang ako, si Dax ang intindihin ninyo dahil nabaril siya sa ulo. Dinala agad nila si Dax sa emergency at kailangan nila itong maopera operahan agad para matanggal ang bala sa ulo niya. May vital signs pa siya pero mahina na at pababa na ng pababa. Ikinataranta ito ni Annalyn at pinagmamadali na niya ang mga doktor na operahan na si Dax dahil may pag-asa pang mabuhay si Dax kapag naagapan nila ito. Dumating si Doc Ray at nakita niya si Annalyn na may sugat. Sabi ni Annalyn na okay lang ako Doc, yung pasyente po na tamaan ng bala sa ulo niya. Kailangan tanggalin na po agad kasi nagde-decline na po ang mga vital signs niya. Kailangan na tayong mag-perform ng operation niya. Nakilala naman ni Zoe si Dax na siya ang pasyente na sinasabi ni Annalyn. Nagbigay ng instruction si Dr. Ray dahil siya na ang mag-oopera kay Dax at si Zoe at Dr. Menor na ang mag a sa kanya. Tulala si Zoe na nakatingin kay Dax at napansin ito ni Dr. Ray. Doktora Tanyag, are you okay? Sabi ni Zoe na yes, Dok. Pero kinakabahan si Zoe. Dinala na nila, Dok Luke, si Doc sa OR agad. Naiwan si Sowi dahil may tumatawag sa kanya. Hindi ito nagpalahata at pumunta sa isang sulok. Samantala, nakarating naman si Robert sa restaurant kung nasaan si Lynette at agad niya itong nilapitan. Tinanong niya kung okay lang siya. Sabi ni Lynette na okay lang siya at ang pinag-aalala niya ay si Annalyn dahil natamaan ito ng baril at dinala na sa hospital. Hindi na nag-aksaya ng oras si Robert at Lynette at agad silang umalis para puntahan si Analin sa Apex. Balitang balita naman ang nangyaring barila na naganap sa isang restaurant. Binalita na may tatlong nasugatan na pulis at may isang napuruhan. Kasama si Analin at si Dax sa ibinalita. Pinaghihinalaan na si Moira ang may kinalaman sa nangyaring ito dahil konektado si Moira sa mga biktima. Ipinagtaka ni Zoe kung sino ang natawag sa kanya kaya nagpunta ito sa isang sulok para sagutin ang tawag. Sinagot niya ito at nalaman niya na ang mami Moira niya ang nasa kabilang linya. Sabi niya kay Zoe na alam niya na dinala si Dax sa Apex at ooperahan siya. Siya ang nagutos na itumba si Dax kaya lang malakas ang kapit at hindi pa natuluyan. Inutusan ni Moira si Zoe na kailangan kasama siya na mag-oopera kay Dax para siguraduhin niya na hindi na makakalabas ng buhay si Dax sa operating room. Hindi naman makapaniwala si Zoe na ang Mami Moira niya ang nagutos na itumba si Dax. Tumanggi si Zoe sa gustong mangyari ni Moira dahil doktor siya at hindi niya kayang pumatay ng tao. Ikinagalit naman ito ni Moira at sinabi na ang laki-laki ng kasalanan sa atin ng taong yan. Kapag nabuhay yan, ikakanta ka niyan. Hindi naman kayang isakripisyo ni Zoe ang lisensya niya bilang doktor na masira dahil lang sa utos ng mami Moira niya. Sabi ni Moira na mas gugustuhin mong mabuhay siya at tuluyan na akong makulong dito. Kaya galit na sinabi ni Moira na wala ng pero-pero Zoe. Gawin mo kung ano ang pinapagawa ko sayo at sabay binabaan niya si Zoe ng telepono. Napapaisip si Zoe kung susundin niya ba ang sinabi ng mami Moira niya. Bumalik na siya sa loob sa gagawin nilang operasyon kay Dax. Samantala sa East Ridge na panood ni Dr. Katie ang balita na nangyari sa restaurant kaya agad niyang hinanap si Carlos para sabihin ang nangyari. Nakita niya sa hallway si Doc Lindon at Carlos na nag-uusap kaya agad niya itong nilapitan. Tinanong ni Dr. Katie kung nabalitaan na nila ang nangyari. Nasa balita ngayon na nagkaroon ng barinan sa isang restaurant at kasama si Annalyn at Lynette. Kinagulat ito ni Carlos na ano? Si Lynette? Kamusta? Sabi ni Doktora Katie na okay lang si Lynette pero si Analin may tama ng baril sa balikat niya at nasa critical na kalagayan daw si Dax Dakanay ang witness sa kaso ni Moira. Ang hinala nila ay si Moira ang may utos na itumba si Dax. Nagulat si Carlos dahil alam niya kapag namatay si Dax ay makakalaya si Moira. Naitanong ni Carlos kung nasaan si Lynette. Sabi ni Dr. Katie na sa Apex sila ngayon. Kaya dali-daling umalis si Carlos para puntahan si Lynette kasunod na rin si Doc Lindon. Samantala, nakarating na din si Robert at Lynette sa Apex at agad nilang hinanap si Annalyn para alamin kung okay na siya. Naabutan nilang ginagamot si Annalyn kaya agad binuntahan ni Lynette si Annalyn. Niyakap niya ng mayigpit si Annalyn dahil sa sobrang pag-aalala ni Lynette. Sabi ni Lynette na okay ka lang ba anak? Sabi ni Annaline na okay lang ako nay, nadaplisan lang ako pero ang inaalala ko si Dax dahil may tama siya ng baril sa ulo at kailangan maoperahan at matagal, matanggal ang bala sa ulo niya. Hindi siya pwedeng mamatay dahil sinabi niya sa akin na kapag namatay siya ay makakalaya si Moira. Kaya po malakas ang kutob ko na yung lalaking gustong pumatay kay Dax ay inutusan ni Moira. Sabi naman ni Robert na nakakasiguro ka ba anak sa sinasabi mo kasi imposibleng si Moira ang maguutos nito. Alam naman natin na nakakulong siya. Sabi ni Annaline na tay walang pwedeng gumawa nito kundi si Mam Ma Moira lang dahil sinabihan ako ng lalaki na si Dax lang ang sadya niyang patayin. At tinawagan din ako ni Lola na umalis na kami sa restaurant dahil may papatay kay Dax. Galit na galit si Lynette dahil alam niya na totoo ang sinasabi ni Annaline. Sabi ni Lynette na ayaw talagang tumigil ng Moira na yan kahit nasa loob na ng kulungan siya. Kaya kailangan makausap ko siya kaya biglang umalis si Lynette at hinabol at hinawakan siya ni Robert sa kamay. Sabi ni Robert kay Lynette na saan ka pupunta? Sabi ni Lynette na pupuntahan ko si Moira. Alam ko siya na naman ang may gawa nito. Tingnan mo pati si Annalyn na damay pa. Hindi ko talaga mapapatawad ang babaeng yan. Pinakalma naman ni Robert si Lynette, huwag muna tayong magbintang. Hintayin natin ang imbestigasyon ng mga polis. Sabi ni Lynette kay Robert na malakas ang kutob ko na si Moira ang nagutos na itumba si Dax dahil makakalaya siya. At hindi ako papayag na mangyari yon. Naabutan naman ni Carlos si Robert at Lynette, kaya agad niyang nilapitan ng dalawa. Tinanong agad ni Carlos si Lynette kung okay lang siya at kamusta si Annalyn. Sabi ni Lynette na okay lang siya at ginagamot na si Annalyn. Nagtanong si Carlos kung ano ang nangyari. Sabi ni Lynette na nakipagkita ako kay Dax para tanungin ko kung sino ang tumutulong sa kanya. Naitanong ni Carlos kung bakit kailangan niyang malaman yun. Hindi ka dapat nakikipagkita sa kanya nang hindi ko alam. Sabi ni Lynette na alam kong may tinatago si Dax na ayaw niyang sabihin sa akin. Pero ngayon kailangan kong si Moira dahil siya ang may kagagawa ng lahat na muntik ng ikapahamak ni Annalyn. Sabi ni Carlos na huwag na, magpahinga ka na muna. Naiiyak na si Lynette sa galit. Maya maya ay nagpaalam na din si Robert sa dalawa at pupuntahan niya na si Annalyn. Sumama na din si Doc Lindon kay Robert para makita niya si Analin at naiwan si Lynette at Carlos. Tuluyan na kayang mamatay si Dax? Susundin kaya ni Zoe ang inuutos ni Moira. Magiging malaya na naman kaya si Moira? Yan ang ating pakaabangan dito lang sa abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.